Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. March 2020, the month we met. Sky, yan ang pakilala mo sa akin. Ang daming mga katangian na nagustuhan ko sa'yo. Kung iisipin, talaga namang hahangaan ang lahat. Nagkakilala tayo sa isang group chat. Hanggang isang beses, minessage mo na ako. We talked about random things. Sabi mo noon sa group chat na janitor ka sa isang ospital. Naniwala naman ako. But eventually, inopen mo na sa akin na pasyente ka pala at naka-confine. Sabi mo may congenital heart disease ka. Sabi mo rin na sawa ka na kakahiga buong maghapon. Sawa ka na rin sa walang lasang pagkain. At umay na umay ka rin sa dextrose mong sagabal sa pagkilos. Nakita kong depressed ka nang sabihin mong wala ka ng pag-asang mabuhay. Sa mga panahon na yon, parang ako ang naging sandalan at lakas mo. Ako ang nag-cheer up sa'yo. Palagi kong sinasabi na nandyan lang si God at hindi ka niya pababayaan. March 20, binalita mo sa akin na may compatible heart donor ka na. Sobrang saya mo noon at sinabi mong kakayanin mo ang operasyon. Mabuhay ka lang ng normal. Parang isang himala na nagkaroon ka muli ng bagong pag-asa. Nang magsimula ang preparasyon mo para sa surgery, nagpaalam ka na baka hindi ka muna makapag-chat. Napabuntong hininga na lang ako at inaliw ang sarili ko. Halos 3 linggo kang hindi nagparamdam nun. Pero isang araw nag-pop up ang message mo. Hey Yen, I'm back. Yan yung exact message mo sa akin. Halos lumuwa na ang puso ko noon sa sobrang saya. Sinabi mo na naging successful ang operation mo. Pero shinare mo din na it's a sudden operation dahil napapadalas ang heart attack mo. Nung March 20 pala ng gabi ay inoperahan ka na dahil nga sa heart attack. Salamat sa Panginoon at naging maayos ka na kahit na comatose ka ng 1 linggo. Paminsan-minsan ay inaatake ka pa rin pero hindi na tulad noon. Lumipas ang mga araw at linggo. Naging matalik na magkaibigan tayo. Inaabot tayo ng madaling araw sa pag-uusap. Ramdam ko sa bawat chat mo na parang may nag-iba. Parang naging masyado kang caring sa akin. Feeling ko tuloy parang nahuhulog ka na pero hindi ko masyadong pinapansin dahil ayoko namang mag-assume. One time nalaman ko na best friend mo pala si Ken, yung nanligaw sa akin. Ewan ko pero lagi mo akong pinupush na sagutin ko na ang best friend mo. Dumating yung point na parang naiipit na ako sa inyong dalawa. Hinahanap ko kasi kay Ken yung pagiging caring mo. Madalas na ikaw ang una kong chinachat dahil mas napapangiti mo ako. Hanggang sa naging cold na ako kay Ken at nabaling lahat ng atensyon ko sa'yo. Isang araw umamin ka na sa akin na mahal mo ako. Wala ako naging reaksyon.
Sinabihan mo kong manhid dahil tinatawanan lang kita nung magtapat ka sa akin. Minsan napikon ka na sa akin at hindi tayo nagpansinan ng halos 1 linggo. Sinubukan kong tiisin ka pero isang umaga, pagising ko, hindi na ako mapakali at hinahanap-hanap na kita. You're in love, sabi sa akin ng boy best friend ko. Tinatanong ko na rin ang sarili ko, in love na ba talaga ako sa'yo? Isang araw naglakas loob akong umamin sa'yo. Nung malaman mong parehas ang nararamdaman natin, nanligaw ka na. Masaya na sana ang lahat pero nalaman ko na hindi pa pala perfect ang health condition mo. You need to undergo another operation dahil may mga na-disalign na veins sa paligid ng heart mo. May 2, sinagot na kita. Masayang-masaya ka noon kahit may iniinda kang karamdaman. One night, sinabi mo sa akin na masakit ang dibdib mo. Kinabukasan, nalaman ko na dinala ka na naman sa ospital dahil nawalan ka ng malay. After 2 days, okay ka na ulit. Sa sumunod na araw, bad news na naman. Sabi ng doktor, may chronic sleeping disorder ka daw. You sleep more than 8 hours, even days. Ano yun? You sleep 8 hours? You sleep more than 8 hours, even days. Nagsisleep for days. Sa tuwing nakakatulog ka, naghihintay ako ng 6 na araw bago ka magising. Lagi mong sinasabi na hirap ka na. Sobrang sakit ng buong katawan mo at minsan ay dumudugo na ang tahi mo from previous surgery nang hindi namamalayan kung walang nagsasabi. Dahil naging manhid at wala ng response ang katawan mo sa pain. Hindi na talaga ako gagaling. Yan ang sinabi mong halos magpaguho ng mundo ko. At mas lalong gumuho ang mundo ko nang sabihin mong, I'm breaking up with you. Hindi ako pumayag kasi alam kong naghihirap ka. Ayokong harapin mo ng mag-isa ang mga pagsubok mo. Hindi natuloy ang breakup natin, pero palala ng palala ang kondisyon mo. Sinabi sa iyo ng doktor na may 1 buwan ka na lang para mabuhay. Malayo ako sa iyo. Milya-milya ang layo at parang gusto kong mag-teleport papunta sa tabi mo at yakapin ka ng mga oras na yon. First month sa rin natin, buti gising ka nun. Gumawa ka ng sobrang habang mensahe para sa akin. Sobrang haba ng message mo at puro iyak tawa ako kasi ang kulit-kulit mo kahit na nasa ganun kang sitwasyon. Ginugol natin ang buong araw na puro kulitan kahit na paminsan-minsan ay naninikip ang dibdib mo. After we talked, nakatulog ka na naman at 6 days akong naghintay sa'yo. Nang magising ka na naman, sinabi mo sa akin na ayaw mo maghintay ako sa wala. You tried to break up with me again pero nakipagmatigasan ako. We spent time talking to each other until dawn and bigla ka namang nakatulog ng walang paalam. June 16, you woke up. Sobrang saya ko noon kasi akala ko iniwan mo na ako. June 18, nangako ka sa akin. Bukas makakausap mo ako, promise. June 19, nakausap nga kita, pero putol-putol ang linya dahil sa bagyo. Tiniis mong hindi makatulog, matupad lang ang ipinangako mo. June 20, nabasa ko ang message mo na inaatake ka na naman. 3 araw kang walang tulog at nanatiling gising makausap lang ako. Sobrang saya ko na noon at the same time nalulungkot ako dahil sa tuwing gising ka, alam kong oras-oras ay inaatake ka. Nahihirapan ka na masyado. Matutulog muna ako, mahal. Sana sa susunod na pagising ko maging normal na ako. Yan na ang huling message mo sa akin.
Ilang araw ako naghintay hanggang sa mabalitaan kong hindi ka na nagising pa. Hindi man lang umabot ng 1 buwan ang buhay mo. Sa mahigit 1 buwan na yon, 6 na beses lang tayong nag-usap. Sa 6 na beses na yon na puro paalam, pinasaya mo pa din ako. Don't mourn. Don't be sad. Keep living and forget about me. Yan ang mga sinasabi mo sa akin noon na hindi ko talaga kayang gawin. Ngayon alam kong wala na akong hihintaying magising pero andito pa rin ako. Naghihintay na baka kahit sa panaginip man lang ay makasama kita. Ang hirap tanggapin pero mas mahirap ang pakawalan ka. Lalong-lalo na ang alaala at pagmamahal mo sa akin. 2 buwan na ang nakakalipas pero ito pa rin ako. Patuloy na inaalala ang bawat detalye tungkol sa'yo. August 19, 2020, ibinigay sa akin ng mama mo ang isang recorded message na galing sa'yo. Mahal, sorry dahil maiiwan kita. Sorry dahil ang dami kong pagkukulang sa'yo. But I'm so happy to have you. Yan ang laman ng mensahe mo kasama ng isang kanta na naging lullaby ko sa pagtulog. Yung kanta ni Miley Cyrus na When I Look at You. Yang kantang yan ang naging karamay ko sa tuwing namimiss kita. Sana ay lagi mo kaming gabayan ng mama mo. Sana balang araw ay makakaya rin naming magpatuloy kahit wala ka na. Mahal na mahal ka namin. Until we meet again. Love, Yen. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Yen, isang tambalanista.